Crank mo kuya. Crank? Okay, crank mo. Hop. Wala. Isa pa nga, isa pa. Hop. Wala. Mag-check ng Ford Expedition. Ang concern po ng ating customer, dondo lang po siya pero hindi po siya umaandar. Hindi. Binaklas po namin yung fuel line doon papunta sa injector. I-check natin kung merong gasolino na nilalabas. Guys, natanggal na natin yung fuel pump niya. Napansin ko yung dito banda sa sakit, ayan sa loob, sunog yung dalawang terminal. So para ma-check natin, re-rekta natin sa battery, ilubog pa rin natin sa gasolina. Kasi nung kanina pinakrank ko siya, wala talagang nilalabas na gasolina. So siguro nasira na dahil nasunog yung socket. Check pa rin natin. Sila ito battery. Mapapansin nyo guys, nirepair na lang pala nila to dati. Ayan, may hose clip na. Ibig sabihin, hindi pala to original. May repair na nila. Gagawin natin, papalitan na lang natin to ng bago. Kasi wala na, sirang-sira na talaga. So yung socket nya dun sa taas na pinagkakabitan dito, i-check na rin natin kung sunog din yun, papalitan natin. Napakarumi ng filter nya. Ito pala guys, oh, yung socket nya, yan kung makikita nyo, sunog din siya. So kailangan din natin tong palitan, kasi kung magpapalit tayo ng bagong fuel pump tapos di natin to na-repair, maaaring masunog ulit yung ating fuel pump dahil dito naglo-loss connection siya. Ayan, mapansin nyo, sunog na rin. Papalitan na rin natin to. Lando. Lando? Dito niya ihatid? Oo. Wala, hindi siya pwede sa bahay. Sige, dito natin tagayin. Sige. Habang nagtatrabaho. Maganda yung sasakyan para Ditali yung ano niya. Yung fuel filter niya, ditali. Kaya hirap tanggalin. Ditali. Ang gana na ba? Bunatan na natin.
tayong wire stripper. Parang quick. Pasok na lang natin sa chat. Tapos muna tayo ng head shrink. Ito na po yung palalabasan niya guys. So, ayan, naka-fresh yan, hindi matatanggal yan. Ito na po yung ginamit ko, yung wire stripper natin. Guys, tapos na. Balikan nyo natin ng electrical tape. Balik na natin yung tanke guys. Hello guys, pandarin na natin yung ginawa ko ng pinalitan kong pump. Ayan, subukan natin pandarin ngayon. Ayan, okay na, umandar na siya. Kanina ayaw siya umandar. Nagtaka ako bakit ayaw siya umandar. No, sinalangan ko ng computer, lumabas yung code ng fuel pump primary circuit. Kaya nung dinilit ko, in-start ko ulit, umandar naman siya. Tapos yung doon sa fuse box guys, nilagyan nila ng fuse na hindi dapat lalagyan ng fuse. Diode dapat ang nakalagay. Yung fuel pump natin, gawa nung nilagyan nila ng fuse, dapat diode. Ayan pala guys yung diode, pinalitan ko na siya. Kasi dati nilagyan nila ng fuse 20 amperes. Kaya nasunog yung fuel pump natin. So dapat diode ang ilalagay dito.